Ing inini. Ay palabig invest og pagigugma sa katao. Nais ka manggani ka sa region og sa kapa? Sa paghigugma pa ka ha? Ing inini. Ako nagalit na talaga ko dyan sa mga kapitan inireklamo. Bakit hindi niyo bigyan yung mga tao na ngailangan? Pabor-pabor. Yun lang bigyan niyo, yun lang mga parinte ninyo, yung lang kaila ninyo. Pag hindi niyo kaila, hindi niyo bigyan ng rasyon. Ako, galit talaga ako dyan because I am giving away the money that the people need. Ano nang ginawa ng iba? Magkukurakot pa? Inginin ni yung iba, magdakaw pa. Ano man yung mang dilata noodles dyan, mga matay, gyapon tang tanan, magsige magdinalo. I'm telling you, hundangin na ninina kung di mo gusto tukon na mo diha. Galit talaga ako. Inginin ni, nakita na ko siya, gisabak og lain, dito pag sa mong kwarto. Ako na suko. I don't get mad. I left. Guwapo ko. Inini. I just wanted to tell everyone that it's very difficult for me to face everything. I cannot do it alone. Humingi ako ng tulong sa inyo. This is a very difficult task. Sinasabi ko lang sa inyo. Kasi ang ugali ng Pinoy puro basol, puro reklamo, wala namang ginagawa na mabuti sa kapwa. I'm telling you, bago kayo magsigig reklamo dyan, gawin mo na kung ano ang dapat. Sipain ko talaga kayo. Galit ako. Inini. There's a lot of problem we're facing right now. I know that is a very big problem. But all I need is cooperation. Magtulungan tayo. Hindi puro bashing, hindi puro na lang reklamo. Wag puro dada, wag puro salita. Gawin niyo. If I say it, I do it. Sipain ko talaga kayo. Pero okay na ako. Hindi na ako marupok. Hindi na ako marupok. Hindi na ako iiyak. Hindi na ako iiyak. Kasi hindi na kita mahal. Akala mo iniintay ko yung chat mo? Sus! Ba't ang tagal?